When we let fear to be our master, we cannot be happy and free as a butterfly. But when we choose to trust the journey and embrace love and joy, we are free to fly. Happy Thursday sa lahat. This is again your Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At muli kaming nagbabalik dito sa napakalaking gymnasium ng Ligao. Dito pa rin yan sa Sunflower Capital of the Philippines. Walang iba kundi ang Ligao City. And as the crowd started to fill the gymnasium, we are here once again. And this time for the day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. We would like to thank, of course, Honorable Mayor Fernando Gonzales sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Ligao. And also for the people who came from different barangays and districts na dumalo lang para makapanood ng ganitong mga laro dito sa Ako Bicol Cup 2022. Goosebumps ang mga pangyayari noong mga nakaraan na mga laro. But of course, focus na tayo ngayon and let's head on to our court as we take a look at our first match up of the day. The key player of Ligao, their big man Jason Orada, and the key player of Team Piuduran na si Marvin Venus. Kaabang-abang ang ating bakbakan dahil sino-sino sa mga galing na manlalarong ito ang magdadala sa kanilang kupunan sa isa na namang panalo. Magandang gabi once again. Ako po ang inyong kapartner na si Kapa Morgan. Kasama siyempre, walang iba kundi si Coach Kyle Marilla. Yes, napakagandang gabi ulit sa atin with another two good matchup as we go deeper and deeper sa ating first round of elimination dito sa Ako Bicol Cup. Aabangan ulit natin. Can Team Ligao manage to snatch another victory para mas mapaganda ang kanilang kartada papasok dito sa ating second round? Oo, sige, Coach Kyle. And well, bago natin simulan ng bakbakan na ito, siyempre, nandyan yung ating kasama, ang napakaganda at sexy na si Miss Carmela Hernandez. Carmela? Magandang gabi mga kasurog at live na live tayo dito sa Ligao City Gymnasium. And for our first matchup game tonight, walang iba kundi ang Team Ligao versus Team Piuduran. Kaya bago natin simulan itong mainit na bakbakan mga kasurog, we are live sa Ako Bicol Partlist page, Ako Bicol TV at sa page ni Representative Zaldico para sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. Kaya mga kasurog, we encourage you to support us by hitting the like, share button para naman maging updated kayo at the same time mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Balik sa inyo, Coach Kyle and Coach Morgan. Maraming salamat, Carmela. And Coach Kyle, balikan muna natin yung mga laging laro nitong mga maglalaban ngayon. Yeah, unahin natin ang home team. Team Ligao manages to gain another win doon sa kanilang blowout victory kontra dito sa Team Ginubatan. Yung ginawa nga natin yan on last Tuesday doon sa Libon Gymnasium. And syempre, on the other side naman, Team Piuduran, another heartful loss or defeat sa Team Uwas with 13-point deficit. They are doing good sa kanilang early offense and defense pero suddenly nagko-collapse sila during that fourth quarter run. Okay, so alamin natin yan mamaya kung ganun pa rin ang mangyayari sa kanilang mga kupunan. Pero bago yan, ito na muna tayo sa ating games at hand. Mga kasurog, we will be having two games para sa ating Day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. For our first match-up, we will be having ito na ang Team Piuduran versus Team Ligao. And for our final match-up of the day, we will be having Team Pulangi versus Team Jovellar. Kaabang-abang mga kasurog, kaya be sure to watch us here live sa Ligao Gymnasium or in our online broadcast. And well, pasadahan na muna natin ay itong kartada ng mga teams dito sa 3rd District of Albay, Coach Kyle. Nangunguna po dyan ang Libon with 5 wins, 1 loss. And sa Pulangi naman, they have 3 wins, 1 loss. And ang Ligao, meron ding 3 panalo at 1 talo. Itong Uwas, merong 2 at dalawa rin yung talo. Piuduran naman, merong 1 panalo, merong 3 talo. Samantala ang Ginubatan, meron ding 1 panalo, 4 na talo. At ang Jovellar, 0, wala pa silang panalo at meron ng 4 na talo. At yun nga, kung titingnan natin yung standing ng ating 3rd District, mainit ang laban dito. So, especially dito sa part ng Team Ligao, they have to secure this win kung gusto nila makalapit dito sa Team Libon na which is our top seed. Pero kung hahayaan nilang matatalo sila ngayon, mahihirapan sila. You cannot afford to stay sa 3rd or 4th place dito sa ating standing if you want to advance to the second round.
Definitely. And let's head on to our key player matchup. Partner, sino kaya dito ang ating dapat na mga abangan sa mga manlalarong ito? Alright, let's first start with Team Ligao. We have Jason Orada scoring 23 points, 11 rebounds, and 3 assists against Team Ginubatan sa kanilang previous outing. And their opponent is Team Piduran. We also have Marvin Venus scoring 19 points, 3 rebounds, and 1 assist against Team OWAS. And bago natin simulan, Coach Kyle, ang mainit na bakbakang ito, puntahan muna natin ang ating courtside reporter na si Carmela para sa kanyang interview sa dalawang mga galing na manglalarong ito. Carmela! Kasama na natin ang key player ng both teams. Walang iba kundi si Jason Orada ng Team Ligao at si Marvin Venus ng Team Piduran. So Jason, ano bang mga baon mong paghahanda para sa laro ngayon? Sunod lang kami sa sistema na pinapagawa ng coach namin and guard lang kami palagi. Yun lang. May gusto ko po bang batiin o pasalamatan? Binabati ko po pala yung mga community ng Ligao sa si Vice JP David. Yun lang po. Thank you, Jason, and good luck. At sa Team Piduran naman, walang iba kundi si Marvin Venus. So what are your plans and preparations for this game? Preparation po namin ay sumunod sa sistema na binigay ni coach at enjoy yung game at sana po walang may injury both teams at sana po maging successful itong AKB Season 1. May gusto ka po bang batiin? Binabati ko po pala yung parents ko, mama, papa at family ko sa Piduran po at sa Makati yung mga kapatid ko. Hello po sa inyo at sa NCF Tigers po. Good luck po sa game 1 ng Bukal Season 1 po. Yun lang. Thank you, Marvin, and once again, good luck. Balik sa inyo, Coach Cal and Coach Morgan. Carmela, labanang gulayat to gulayat ang ating headline ngayong Day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. We know in their previous games, partner, kung paano na maximize nila ang kanilang mga big guys for their rebounds and also scoring on the inside. Kaya kailangan nila gamitin ang kanilang mga alas for their team to have a tight defense para kalang babangga sa isang pader partner, di ba? Pero like what I have said, dalawang gulayat ang magbabanggaan sa loob ng ating hard court. And it will be Jason Orada of Ligao or Espanyo of Piduran. And who will seal the deal? Yan ang ating tanong ngayong gabing ito, no? At para magkaalaman na, ito na ang labanan ulit sa 3rd District sa ating Ako Bicol Cup 2022. At let's head on to our arena announcer para sa ating presentation of players. Piduran versus Ligao City. First five on the side of Piduran. Number 4, Venus. Number 8, Sonsor. Number 24, Nas. Number 22, Ojada. And number 27, Espanya. On the side of Ligao City. Number 2, Urada. Number 4, Lim. Number 8, Pimones. Number 27, Arteta. And number 88, Villarmino. Game officials for this game are Dennis Casuluya, Mr. Betty Piran, upper 1, and Mr. William Gonzalez, upper 2. Ayan, sige. Eto na. Umpisa na ng mainit na tapatan na naman once again dito sa Ligao Gymnasium. Piduran versus Ligao dito po sa Ako Bicol Cup 2022. At ang ating mga starters for Team Piduran, we have Sodsod, Venus, Nas, Odiada, and Espanyo. Para naman sa Ligao, Arteta, Tepones, Villarmino, Lim, and Orada. And here we go. Ito na ang tip-off sa labanang ito. At nakuha ng mga taga-Piduran ang unang possession. Kaya lang medyo kumbaga hindi pa nag-iinit talaga. Kaya
alabas yung bola. Pero mapupunta pa rin sa mga taga Piudoran ng bola. Unang tira, wala. Now, eto tumatakbo. Ang Ligaw. And that's Orada. That's what you want to start this ball game. Nakita mo yung big man mo leading that fast break. Yan ang tumatakbo. Nakakatakot yun, partner. And in the meantime, ayun din si Venus. Pero that's a sorry miss. Ayan na si Bellarmino. Mabilis. Mabilis din yung pasa. Pero mas mabilis yung kalaban dahil With 31 seconds having gone by, nakita Oo. natin agad, Team Ligaw, they want to dictate the tempo and the pacing of this ball game. and the Piudoran seems like they wanted also to be a fast team in this ball game. What a Balik kay play. Arteta mula kay Tipones. Napakagandang play for Ligaw. A little two-man game there for Team Ligaw. Now it's Sodsod for Piudoran. Binigay sa kanilang big man. Espanyo for 3. Yes! Dito muna, titestingan ko muna sa long range. Game stories are not wrong. The game story of right now is not wrong. Espanyo kontra Odyada. kay Orada. Orada, rather. Ayun na, sa corner. Wala yung tirang yon, pero nakabalik sa mga Tagaligaw ang bola. Tipones! Lumusot! Medyo a little bit strong ang tirang yon. Now it's Venus ng Piudoran to Sudsod. Sudsod sa kanilang big guy na sa Espanyo. Talagang parang bumabangga sa pader, ang isang pader. Oo. Pero it doesn't matter on Oo. Espanyo early. Part ng ating ball game, pinapakita niya na kaagad ang range niya. Oo, at saka pinapakita niya na mayroon siyang balance kahit bumangga nga siya sa isang kagaya niya na pader. Ayun na naman tumatakbo ang mga taga Piudoran. Venus was fouled, going strong to the hoop. And Number 27, first personal foul. so that was Arteta's first personal foul, first team foul din ng Ligaw. Now it's Venus. Unang tira sa free throw. Pasok na pasok yan. Kung titingnan mo, kung babalikan natin partner kanina yung team standing, nalalapit tayo sa mukhang magkakaroon ng triple tie sa ating standing. Definitely yung Libon, Pulangi, and this Ligaw team ay pare-parehas ang kanilang record. So, kung sino ang magkakaroon ng dalawang talo doon, automatically, mawawala ka sa contention mo dito sa Ako Bicol Cup. Yun ang kaya itong Ligaw talagang ngayon pa lang nakikita natin na talagang ayaw magpatalo against their opponent na Piudoran in this particular ball game. Sodsod, dumiretso, medyo kapos yung tirang yon using the board. Ito na si Tipones with that behind the back dribble. Ayan, naipasa kay Arteta for that lob. Ang ganda ng play na yon. That's the third assist of Team Ligaw dito sa ating ball game. The two-man game is very effective in the early goings of our ball game. Meanwhile, Meron din sila ang sariling Oo. version nila. that's Venus and Sudsod connection. Tipones! Reverse layup is good! Grabe yung dukot doon ni Tipones. The most consistent guy dito sa Team Ligaw is Tipones. From the first game nila up to now, yan siya lang talaga ang nagiging very consistent from the field. Yes. Nasa mga taga-Piudoran pa rin ang bola. Ayun. Magandang tira yon mula kay Espanyo. From a rebound. Now, natawagan ng foul ang kanyang kakampi. No traffic light para sa Team Ligaw. Ayun, magandang replay ng play na yun. Ano? Bellarmino
hitting the first free throw. Villarmino is also one of the guys to watch dito sa koponan ng Ligao. Making the second one count. Now eto na si Sudsod ng Piudoran. May tanga ng bola. And we have a report early as now. Carmela. According to Coach Dennis Monilla of Team Ligao, their primary plan for this first quarter ay higpitan ng kanilang depensa para mapadali na lamang nila ang kanilang offense and also sa kanilang ball rotation at para sa mga susunod na quarter ay wala na silang magiging adjustment at maging manageable na lamang ang laro. Back to the panel. Ayan, sige. Maraming salamat once again, Carmela, our courtside reporter. And, naging starter ngayon si Nas, for Piudoran. Sodsod. May tanga ng bola. Binigay kay Venus. Venus shoots 3. Wala. Pero nandun si Nas for that follow-up shot. I think this guy is talagang merong range, may perimeter shooting. Right now, it's Villarmino of Ligao to Arteta. Arteta to Orada. Launches a 3. Wala. Short yung tirang yon. Yun ang gusto mo mangyari if you're the defense of Team Piudoran. You don't want Orada attacking the shaded lane. You want him, just give him that 3-point looks. Kasi so far in our tournament, hindi pa naman masyadong nararamdaman ang range ni Orada. So definitely, if you are going to defend this Team Ligao, you can give those outside looks para kay Orada. But I guess Orada wasn't forced in that particular play. Kaya lang parang napipil ko parang tinitesting din Orada kanyang range. As we take a look at the crowd here inside Ligao Gymnasium. Ayan. Lahat po happy faces. Makikita mo dito. In the meantime, score po natin Piudoran 16 and 14 Ligao sa ating first quarter of action. Malapit na tayong pumasok sa ating 5-minute mark. Again, kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Kyle Barilla. Siyempre, kasama natin din dyan ang ating courtside babe na si Miss Carmela Hernandez. Venus, naghahanap ng mapapasahan mula sa labas. Mali yung pasang yon. Nakuha ng kalaban. Pero short yung tirang yon ni Orada from that spin move. Traveling And that's a traveling violation committed by Odiada. Now Villarmino for Ligao. Nandun si Sudsod, kinukulit siya. Tepones. Back to Villarmino, pero mukhang sa ere. Too much fancy on the side of Team Ligao. Espanyo. Malapit sa logo. Siguro magugulat tayo kung Espanyo will be shooting from that range. Ayan na si Villarmino. Hindi rin masyadong makontrol yung bola on that particular sequence. At naipasa niya sa kalaban. Pero the ball will remain on their side. Now Oxima will be doing the inbound to Arteta, number 27, short. Malamya, masyado yung tirang yon. Yun naman, nasobrahan. Pasa ni Venus sa kanyang kakampi na si Sodsod. Both teams right now, they want to attack every chances that they have dito sa ating ball game. Yes, they're both, both are aggressive when it comes to offense. Kagaya niyan, magandang play on from Oxima to the asking guy dito sa low post na si Orada. And that's a success for Ligao. Sodsod, dumiretso.
nakabinwit ng foul. Number 12, illegal kasundahan. First personal foul. Right now, because Espano made his two long range shot na dadala, the Team Ligaw is forced to cover or to deny Espano from the 3-point arc, and that is why kayang-kayang lumusot ngayon ng mga guards ng Team Piodoran because Orada is dragged sa labas ng paint. Maluwag ngayon ang paint para sa mga guards nila, no, coach? So I am expecting this Team Ligaw will be adjusting on their defense. They can do some zone here para ma-stop nga ang game plan nitong Team Piodoran. Oxima. Belarmino shoots triple. Nope. Pero mapupunta pa rin po sa kanila yung bola. The last 3 games of Ligaw, medyo maalat si Belarmino from the 3-point land. Meanwhile, we have a substitution. Lumabas si Ojada for Ibanez para sa Piodoran. Medyo tight din ang ball game na to. As we end this, hindi pa naman. Actually, meron pa tayong almost 4 minutes of this quarter. Pero makikita natin na dikitan yung laban. Number 8, illegal use of hand. And yun naman talaga, coach, ang ini-expect natin sa laban na ito, di ba? First personal foul, second team foul. And there goes Shane Lim para sa kanyang first free throw. And the other one will also count. So tabla po ang ating laban. 3 minutes and 51 seconds ang nalalabing oras sa ating first quarter. Venus mula kay Sodsod. Now Venus setting the play. Iniintay sa Espano na mag-screen sa kanya and launches a long 3. That's a Wala. stagnant offense on the part of Team Piodoran. Wala yung tira yun, malayo. Pero yun, malapit na malapit si Belarmino sa ring kaya sure ball yan para sa number 88 ng Ligaw. Sodsod. Dumiretso din for Yun 2. ang sinasabi ko, partner. Nakita natin on top yung Oo. high ball screen ni Espano dragging out si Orada Oo. na kaya nakalusot doon si Sudsod on that weak side. And I'm sure na nababasa na din yan ang kupunan ng Ligaw. They have to make some adjustments kasi mukhang effective on the part of Piodoran ang kanilang nagiging strategy ngayon. Yeah, these two teams are very strategic in terms of their coaching. So definitely makikita natin this late first quarter magkakaroon ng adjustment yan. Meanwhile, Another fourth shot. fourth shot from Venus. Belarmino stops and pops. Yes! For the bucket. Sodsod now using his left hand. And ayun, launches a triple. Wala. Rebound, Orada. To Oxima. Oxima, dumire-diretso. Wala. He was a bit intimidated by the presence of Espano there. Nas. Wala. Belarmino. Crossing over and putting that up and puts it in para sa koponan ng Ligaw. This is a good timeout in the part of Team Piodoran. Kanina maganda yung kanilang flow sa kanilang opensa. Pero as we take a look at this instant replay, Yeah, that's a beautiful shot from Belarmino. kagaya nung sinasabi ko, yung ginagawa ng Team Piodoran, they are doing great doon sa kanilang high ball screen with Espano on top. Pero hindi nila na itutuloy-tuloy yun. So definitely they have to do another adjustment because nababasa na yon ng Team Ligaw. And the coverage right now, the denial of the defense of Team Ligaw, forcing Team Piodoran to commit
mistakes and to commit turnover, and that is why ngayon lamang ng 4 yung Ligaw because of the transition offense. They were actually forcing Piodoran to force also their shots, causing it to a turnover, and yun na nga, na i-convert naman ng mga taga-Ligaw. And bago Ng pala lahat, puntos. partner, batiin ko lang ng happy birthday yung player ko si Rainer Simanes. Rainer taga Busay. Rainer Simanes. Oo. Happy birthday sa iyo, Noy. Ay, happy birthday, Rainer. And good evening sa mga kabarangay mo dyan sa Busay, Daraga. Meanwhile, sa loob na si Robin Cao para sa kupunan ng Piodoran. Ayun, kabuhol-buhol yung opensa nila. There goes Orada, missing that one. That's a sorry miss. Pangalawa na yun kay Horada. Oo. Pero ito, babawi si Belarmino. Sure ball this time ang tirang yon. A left-handed layup using the right part of the board. Nota, tusod-sod. Nakalusot doon, kaya lang medyo hindi niya tinamaan ang tamang angulo. That particular sequence. And right now, inulit nila yung kanilang ginagawa. Kanina na-open ulit doon si Sudsod, pero namintis niya lang. Oo. Pero nandun na ang inside presence ni Espanyo on that play. Albert, Starlin. Lim. Wala, pero nandun si Orada to clean it for Ligao. Now, it's Sudsod. Ayan po, as we take a look, Vice Mayor JP David of Ligao City sa ating screen. Magandang gabi po, Vice Mayor JP David and company. So ayan, si Ibanez nakasungkit ng 2 puntos para sa kupunan ng Piodoran. Score po natin 24-28. 36 seconds to go. Nasa mga Tagaligaw ang bola. Orada! Inihahatid na lang sa ring yung bola, no, coach? Wala ka na magagawa pagka nag-take flight na ang Oo. isang Orada. Pero nandun din sa kabila itong si Espanyo at naiputback yun nitong si Ibanez. Aba? Pumupuntos ka agad itong si Ibanez, ano? We have 10 seconds to go. Oxima creating a play for their last attempt in this quarter, and there goes Maravillas. Ang Maravilla hindi naman pinahiya itong si Oxima. At dyan na nga po, nagtatapos ang ating unang quarter sa laban ng Piodoran and Ligao dito po sa Ligao Gymnasium Ako Bicol Cup 2022. Score natin, Ligao 32, Piodoran 26. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanang Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito ka na Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldi Co. Problemang legal, itabang legal. Umpisa na po ang ating second quarter of action. At yun, pumukol ka agad itong si Lim.
ng 3 points para sa sa Ligao, pero hindi ito sumakto 'yon. Pero nandun yung kanyang mga kakampi. Yan ang mangyayari dito, partner, sa ating ball game. Magkakaroon dito ng diskarte kung paano mo i-rest ang Espanyol or Orada. Sigurado Oo. pag ni-rest ang una dito, ilalabas din ang isa. This will be a match up na makikita natin throughout this ball game. That as we take a look at the scoring leaders right now with Espanyol 11, Venus 5 and Sodsod 4. Sa kabila naman, Orada with 10, Bellarmino with 10 and Arteta with 6. So wala pa diyan yung Tipones, wala pa sa Oo. mga leading scorers ng Ligao. High scoring ball game tayo ngayon. Oo. Ayan na naman si Orada. Sure ball na yan using the board from Maravilla. Ayan ang poste ni Espanyol sa napakataas actually. There goes that man, Ibanez, for another 2-pointer para sa mga taga Piodoran. Meanwhile, Oxima. Kick out pass. Siya pa rin ang tumira doon dahil ibanilag sa kanya ni Starlim ang bola. Pero wala yung tirang yon. Ayan na naman si Ibanez. Almost the same spot. And the same result for that guy. Walang defense. Ay, nakikita dito, nagkakapalitan lang ng puntos. Oo. Both teams are very aggressive when it comes to offense, pero when it comes to defense, medyo malamya. Ayan, inilabas na si Orada, ang big man ng Ligao. Ang pinalit sa kanya ay itong si Tuason Jr. Venus, naghahanap ng kakampi. At nandun si Austero. And nakabalik kay Venus ang bola for that 2-pointer. Bellarmino launches a triple. Nope. Agawan sa rebound. Pero the ball went out of bounds. Mapupunta ang bola sa mga nakapink. Now Robin Cao, minadali. Bellarmino, out balance shot. Starlim. Once again, Bellarmino, wala pa din. Napunta na nga ang bola sa mga taga Piodoran. Cao to Espanyol. That's a bad foul. With a foul from Starlim. Pwede mo ibigay mo na lang yun kay Espanyol kaysa bibigay mo pa siya ng end one opportunity. Oo. All alone na dun si Espanyol eh. Oo, at saka advantage na kasi masyadong malaki for Starlim. Pero I like the challenge. Kaya lang yun nga, sumabit. Now Oxima setting the play. Maravilla sa corner. Sure ball yan. Ganda ng pagkalobo ng tira niya, no? Ibanez to Venus. Venus dumiretso for 2. At eto na naman ngayon ang mga Tagaligaw. Oxima to Starlim. Balik sa kanya yung bola. Launches sa long 2 pero wala. Ayan na, tumatakbo. Si Venus using the board. Yes. Super aggressive is Venus right now. And oops, right on, losing the ball. Right now, both teams, they want to run. Ang problema nga lang, the tide right now is on the side of Team Piodoran because of that unforced turnovers of Team Ligao. Definitely yung mga turnover kanina ng Ligao in that last sequence, nakita natin, hindi naman siya forced na turnover. Nabitawan nila yung bola. So I think right now, na na-dictate nila yung tempo on that first quarter. And right now, I think for the Team Ligao, they have to settle down. They have to run their play, their set play sa kanilang court to stop
the momentum dito sa Team Piodoran. So that's what we are expecting for this Ligao team to do sa pagpasok nila after the huddle. 6 minutes and 38 seconds sa ating pong second quarter of action sa unang matchup natin dito sa Day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla and Carmela Hernandez. And of course, ang nagbabakbakan ngayon dito pa rin sa 3rd District ang Piodoran and Ligao teams. Balik na uli si Tipones sa kupunan ng Ligao. Venus. Pasa kay Espanyo pero we have a whistle. 3 seconds yon. That was a 3-second violation. Kaya balik sa mga Tagaligaw ang bola. Oxima. Yun, partner, ang mga bagay na kailangan meron kang court awareness kung nasaan ka. Pero in that, Ibanez is expecting na ititira na sana yun ni Venus. Pero Venus opted to pass it to Espanyo. Kaya natawagan ng 3 seconds doon si Ibanez. Meanwhile, nakascore para sa Ligao si Tipones. And nakascore naman din bilang gante itong si Austero para sa Piodoran. Again, it's Oxima. Merong contact. And Robin Cao was called for that foul. Now, Oxima will be shooting 2 mula sa free throw line. 44-41 po ang ating score. 5 minutes and 48 seconds remaining sa ating second quarter of action. Cao ang may tanga ng bola para sa mga taga-Piodoran. To Venus, to Cao. Now to Arteta. Balik kay Arteta, wala. Na bitawan yung bola. Actually, mukhang napalakas lang yung pasa para sa kanya. Mukhang papahingahin ngayon si Ibanez as we take a look at pretty faces dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Akala ko pwede nang walang naka-face mask. Sayang ano? I'm just joking. Kailangan pa rin natin Oo. maging maingat for ourselves. Yes, of course. Mag-face mask pa rin. At saka naman yung beauty kahit Oo. natatakpan, Yeah. nakikita pa rin. Yeah. Sa mata mo pa lang, alam mo na. Oo. Kaya lang parang bitin no? Anyway. Kaso nagagamit sa pandaraya yung face mask eh. Another joke. Dami mong joke ngayon. Dami mong bit-bit na Oo. joke ngayon ha. Joker ako ngayon, joker. Ayan, sige. Pero that shot from Maravilla wasn't a joke. Oo. Seryosong tira yon. Seryoso din sana si Cao, kaya lang hindi pumasok ang kanyang 3-point attempt. Ang gandang pasa yon. Pero mukhang alanganin lang sa posisyonan si itong si Arteta. Paes. Kanino yung score? Kanino? I'm sorry. That's Kanino yung score? Kay kanino pala? Kanino nga yung score? Kay kanino nga eh. This Kanino guy is a pretty good role player para dito sa Team Piodoran. Every time na pinapasok siya ng coaching staff ng Team Piodoran, he is producing for them. So quality minutes ang binibigay dito ni Kanino para sa team niya. Yes. Venus. Nakita si Kanino. Kanino naman nagwardyahan ng matindi nitong si Oxima. Good passing. Good passing sana. Pero that attempt wasn't good. Pero mananatili po ang bola sa kupunan ng Ligao. Oxima inbounding for Maravilla. Ganda talaga ng high arcing shot nitong si
si Maravilla sa mid-range, ano? Very deadly ang Oo. perimeter shooting nito ni Maravilla. Nakita ko na yan in their last games na talagang pumupukol to sa perimeter. Napakaganda naman yung alley hoop na yon. Kay kanino? Si Kanino na naman yon. Kanino? Oksima finds Tepones sa corner for 3. Ayan na. Finally, nakabutas na. That's the first 3-pointer ng Team Ligaw dito sa ating ball game. I hardly noticed na yung pala ang unang at saka parang unang 3-point attempt din ni Oo. Tepones. Pero ginantihan naman kaagad yan itong si Venus. That pass was deflected. From Earth to Venus, sinagot kaagad ni Venus ang 3-pointer ni Tepones. Kaya hindi nakakalayo ang Team Ligaw right now. This is only a 6-point ball game with 3 minutes and 1 second. Oksima, siya pa rin ang point guard nitong Team Ligaw. To Tepones for another 3, wala. Napunta ngayon ang bola sa mga naka-pink. Ang Piuduran Team Espanyo. Yun yung, kung nakita mo yung rebound, kung napansin mo to partner na rebound ni Espanyo in that last sequence, yan yung mga kailangan ituro sa mga bata. That grip sa ball. Kanina hinahampas yung bola, hindi natanggal sa kamay niya. Oo. Yan yung mga bagay na akala natin very hindi importante, pero definitely magiging big factor yan when you went for a big league like this. Na talagang big and intense defense ang mararamdaman. Meanwhile, talking about Espanyo, nakascore siya ng isang magandang up and under move. Pero ngayon, nasa mga tagaligaw na ang bola. Great move from Rayton. Kaya lang sumobra yung kanyang tira. Pero di bali na. And right now, yung kanina sinasabi ko kanina, pag may pinahinga sa big man na yon, ipapahinga din yung kabila. Pero right now, Team Piudaran is very desperate. Nandyan pa rin sa loob si Espanyo while Orada is resting sa bench ng Team Ligaw. It's because na yung mga big man ng Team Ligaw is hard to stop para sa Team Piudaran. Kaya they cannot afford to sit out itong si Espanyo. Kasi hindi lang sa depensa mo inaasahan si Espanyo, even in the offense. Yes. So, ganun na lang kapagod ang makukuha itong mamang to. Oo. Pero ayan, binalik naman yung kanyang katapat sa opposing team na si Orada. A little bit more fresh than Espanyo. Yun naman ang advantage kasi medyo nakahinga ng konti si Orada. Pero ayan, Sabi ni Venus, okay, pahinga ka muna partner, ako muna. ako muna. Kahit walang pahinga, ako ay titira. Dalawa na lang ang kalamangan ng Team Ligaw. Tepones finds Arteta. That's a good play. Ang floor spacing ngayon ng Team Ligaw is magnificent. Another triple from Venus. Pero wala. At mapupunta ang bola ngayon sa kanilang kalaban. Right now, I love the floor spacing of Team Ligaw. They are looking for the open man. That's a traveling. Tepones was called for that traveling violation. Kung titingnan parang hindi, pero definitely. Pagka lumampas ang bola sa ulo mo, automatic may dalawang step yan. Kaya tatawagan ka talaga ng traveling. Dati meron kasing rule, di ba, yung above the head. Ngayon, wala na yun eh. Kasi counted na siya as traveling. Yun, tumatraveling sa ere. Yan ang mahirap pagka may player na ganyan sa kalaban mo. And that's Venus with that hang time move for Piudaran. Meanwhile, Bellarmino shoots a triple. Wala. Nakuha ngayon ni Canino ang rebound. At nandoon na kay Espanyo ang bola, pero all of a sudden, si Maravilla ang may hawak. At ngayon na nga, nandoon na sa mga galing na guards ng Ligaw. That's Bellarmino and Arteta connection.
Acoyado challenging those big men of Ligao. Arteta nabangga while going strong to the hoop. And tinawagan ng foul itong si ito na yung magandang play. Ang beautiful connection between Villarmino and Arteta. Another one, pero namintis. Oo. Agawan sa bola for the rebound. Mananatili po ang bola sa mga nakaitim na Team Ligao. 59-54, apat po ang hinahabol ng mga taga-Piuduran. Marabilla and that high looping shot. Villarmino. Yes! The crowd is roaring every time na lilipad ang mga Team Ligao, mga player ng Team Ligao. Meanwhile, Venus and Company trying to make a comeback after that shot. At ayan na nga si Espanyo. Medyo tagilid niya lang yung tirang yon, pero nakabalik sa mga taga-Piuduran ang bola. At ayan na nga si Canino. Sayang yung last attempt na yon. But that will end our second quarter of action dito po sa laban ng Piuduran and Ligao. 55-61 ang score natin. Ako Bicol Cup 2022 atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asingan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oran ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Ara mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababangon o katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dito sa maskara, wala kitis yung napagitan na sa amon. Mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Second game na. Ito po ang ating halftime nasa halftime tayo dito sa labanang Piuduran and Ligao Ako Bicol Cup 2022. Kasama po si Kapa Morgan and Coach Kyle Andre Marilla. Ano masasabi mo, Coach, sa mga pangyayari? Let's break down on what happened on our first half. Dikita ng ating lamang only a 6-point lead para sa magkabilang para sa Team Ligao. I mean, this is a very exciting ball game right now because etong Team Piuduran is doing their very best. They are executing their plays. The defense is good right now for the Team Piuduran, and the Team Ligao naman dito sa kabilang dulo. Again, the passing, the floor spacing of Team Ligao is tremendous dito sa ating doon sa ating first half. At ang kailangan lang gawin ng magkabilang koponan is to control the pace, to stop the transition offense ng kanilang mga kalaban, and in that way, I guess they could win this ball game. Yun. So transition defense kumbaga. Okay, so we are taking a look at the huddle of Ligao team kung saan itong si Coach Monilla ay giving instruction sa kanyang mga bata, no? Ano ba ang mga dapat gawin para mas umangat pa ang ating lamang kontra sa Piuduran team. Yan siguro ang kanilang pinag-usapan during the huddle. And ito naman ang Team Piuduran. Nagpahinga lang. Ayan, nakita natin si Espanyo lying on the floor. Wala pa siyang pahinga on that first. Breaks lang ang pahinga niya. Ang pahinga niya is mag-rebound. And put those scores para sa kanyang kupunan. We're about to begin our second half. A third quarter of action between these two teams. Dito po again sa 3rd District. Labanan ng mga taga 3rd District sa Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Right now, Team Ligao playing a 1-2-2 zone. Akoyado to Ojada. Wala. And that zone is successful. And because of that, mabilis na 2-pointer as we start this third quarter of action courtesy of Bellarmino. Now Venus naghahanap ng opportunity to pass the ball at nakita nga si Akoyado and launches at 3, wala. Ongson to Bellarmino. Ayan naman ang version ng mga taga-Piuduran ng fast break. Nakalusot doon, nakahanakaw doon ang Team Piuduran, but right now, Team Ligao is doing a good start dito sa ating second half with that 1-2-2 zone. Muntik na yun, ano? From Quagnon. At same. Nakascore pa rin ang mga taga-Ligao. Right now, babawi ang mga taga-Piuduran with Akoyado crossing over. And all of a sudden, nasa kay Venus ang bola. Faking and shooting. That's traveling. That's a good call. Sayang Venus traveled on that particular play.
Yan po si Tuagnon. Making that two-pointer, karagdagang score para sa kanyang koponan na Ligao. And that's, I can say, a bad pass mula kay Acuyado. Intended for Venus. Parang nagkaroon na lang ng miscommunication at parang napakababa yung pasang yon for Venus to receive. Now, sa low post, Orada, nakita si Bellarmino at nakita naman itong kanyang kakampi, si Lim. Ayan na naman, Ligao losing the ball to Acuyado. That's the few mistakes na nagagawa ng Team Ligao dito sa ating ball game. And another one. That's not few already. That's a lot. Pero ayan si Bellarmino, bumawi ka agad. Binawi ka agad yung bad play na execute niya. Good decision on the part of Team Ligao to go 1-2-2 because Españo is not there. So ibig sabihin walang walang gigit na dito sa Team Piyudoran, sa opensa ng Team Piyudoran kasi nga mag-stay sila dun sa ating 3-point land. And they will be forced to take those 3. And earlier, nakabuslo ng mga 3-pointer itong Piyudoran with Venus. Pero not on that particular play. Pero nandun ang kanyang kakampi na si Canino to save the day. Traveling. That's a traveling. Shane Lim taking those extra steps na hindi nagustuhan ng referee. Acuyado now. Dumire-diretso. Wow. Grabe. Challenging everybody. What Walang a move. respetong tirang yon. What a move there by Acuyado. Tuagnon. Wala. Gets his own rebound pero he was hammered. Yeah, what an intense play or sequence. Everybody's not giving up those possession. And right now, Ligao will have the ball. Lim to Bellarmino to Ongson. Ipapasa sana kay Tuagnon pero wala. Pero may nakahawak na naka-pink kaya mababalik sa kanila yung bola. Bellarmino hesitates to shoot from that long range. Nakita si Lim. Ayan, ikaw kaya ang tumira. Tumama sa ring pero wala yung tirang yon. Pero they got the ball now sa transition play na yon ng Piyudoran at yun na i-convert ka agad nitong si Bellarmino. Ang basketball para kay Bellarmino ay napakasimple. Oo. Parang napakadali lang para sa kanya. Canino drives. Nope. At yun, nasa mga Tagaligaw na naman ang bola. Ongson for 2. At yun na nga, we have a timeout. Piyudoran asking for this breather para sa kanilang team. At para na rin sa atin. Okay dyan ha, baka naman masyadong yung paghinga nyo. Masyadong tight na din. Relax lang. Smile kayo dyan. Yung mga nanonood sa atin online, sa Ako Bicol Online TV at lahat ng mga pages na kung saan tayo po ay pinifed or pinipid live. Ayan na, 10 na partner yung Kalamangan. Yeah, hindi pa rin naman tuluyan nakakalayo yung Team Ligao because of their turnovers dito sa ating ball game. Pero definitely, kung malilimit nila ang kanilang turnover, talagang makakalayo sila dito sa Team Piyudoran. And right now, Team Piyudoran, you have to bring back Españo sa floor kasi nga dito naka 1-2-2. You have to use the size of Españo to at least break that zone of Team Ligao.
Malaking factor talaga itong si Espanyo sa team ng Piudoran. Pero yun na nga, siyempre, tao din naman yan, kaya pahingahan muna natin. Pero as we can see right now, we have some beautiful faces once again, smiling faces. Pero yun na nga, as I was saying, yun na nga, ibinalik na itong si Espanyo para sa Piudoran. Acoyado finds Espanyo at the top of the key. Binigay naman is Acoyado kay Venus for that. Corner 3. We have a report from Miss Carmela Hernandez. According to Coach Jel Viando of Team Piudoran, talagang pinag-aralan daw nila ang kanilang playstyle and playstyle ng Team Ligao, especially their defense, dahil hindi daw maikakailan na magaling ang kanilang opponent. That's why they're really working for some adjustments, especially this third quarter, para naman makasabay sila at magkahabol sa kalamangan nito. Balik sa inyo, Coach Morgan and Coach Kyle. So na nga, talagang dapat sabayan ng mga taga-Piudoran itong galing ng Ligao. At sinusubukang sabayan talaga ni Venus with his 3-pointers. Kaya lang, sabla yung tirang yon. And that created another 3-point or 2-point opportunity para sa mga taga-Ligao. With Bellarmino making that good layup. Venus hesitates. Nandun si Tuagnon. Defense, eto yung yan, sige. Cao, baseline throw in. Yun ang magandang fast break play from Ligao, courtesy of Bellarmino. Ungson. Nakita si Orada. Gigil si Urada dun eh. He was expecting na babangga sa kanya si Espanyo. Kita mo naman yung pag-rise niya ng katawan niya. Expected niya na nababangga sana si Espanyo. Pero that's a good defense on Espanyo. Tinayuan lang si Urada. Kaya medyo matigas din yung tira nitong si Orada on that particular play at napalakas yung kanyang tira. That's Bellarmino crossing over! Pero wala. Sabla yung kanyang tira. That could have been another highlight for this flashy point guard or flashy guard of Ligao. Pinasayaw niya doon si Robin Cao. Oo. At ayun naman si Robin Cao, pinasa ang bola kay Espanyo at nasungkit naman ni Ungson for that lefty layup. Hindi na yung challenge ni Acoyado kasi wala na. Sabi niya, nakalipad na eh. Now Cao. Balik kay Acoyado. At mukhang that pass was intended for Cao. Kaya lang, hindi na sinundan na Cao. Eto na, yung mabilis na tira ni Ungson. That's another fast break play for Team Ligao. Ooh, wow! Right now, this is a dribbling expedition for the Team Ligao, showing their dribbling skills. At na-foul down si Ungson while making those fancy moves. Kaya nasa free throw line siya ngayon. Score natin 78-66. 3.54 ang nalalabi po sa ating third quarter of action. Odiada gets the rebound for Piudoran. Now it's Venus having the ball. Ipinasa sa kanilang point guard na si Acoyado. At si Acoyado naman, malamya yung pasa. At it could have been another fast break opportunity for Team Ligao with Shane Lim. Nakita mo yung effectiveness ng 1-2-2 defense right now ng Team Ligao, especially on that elbow area na
naka-high sila ngayon dun sa elbow area, and that is why they are denying the passing lane papunta sa magkabilang wing ng opensa ng Team Piudoran. Kaya nag-commit sila ng another turnover doon. And right now, they have to adjust on that passing in terms of the offense of Team Piudoran. Anong dapat nilang gawin, Coach? Anong mga adjustments ang dapat now that nahihirapan sila dito sa depensang ginagawa ng mga Tagaligaw? Right now, the basics of breaking the 1-2-2 zone, you start anchoring your offense sa middle and then let the defense react doon sa middleman mo, and that's the time I guess that you can kick out from the wing, or you can get an open look sa wing or sa corner. So, dapat i-utilize uli nila itong si Espanyo. Yes. Yan, kagaya niyan. Yun. Yan yung sinasabi ko. The defense reacting on that pass going to Espanyo, tatlo yung dumikit sa kanya. Automatically basag na doon ang zone. Oo. Orada. Shane Lim now to Bellarmino. Balik kay Shane Lim for that high looping three. Wala. Pero nandun si Orada. Putting it back pero wala. Ayun naman si Venus. Using that right hand for that layup. We have a substitution. Tipon is coming in for Ungzon. Labas din si Shane Lim. Now we have Arteta back para sa kupunan ng Ligaw. Arteta, tumira ka agad. Yes! Tinesting ka agad. Matapos mamalagi sa bench ng mga ilang minuto. Kao. Wala, nasa mga Ligaw kaagad ang bola with Bellarmino shooting another triple. Yes! Na yes! For this guy. Sabi niya, tama na yung mga flashy moves. Dito naman tayo sa behind the arc. And slowly, partner, nagiging nagiging asset mo na yung yes mo. Yan yung mga hinahanap ng ating mga fans. I mean mga fans mo. That yes show. Yes show. Talking about yes show. That's Tipones with another yes show shot. With under 2-minute mark of ating third quarter, and right now this is the biggest lead of our ball game with a 20-point lead for the Team Ligao. And yun nga, the adjustment of Team Ligao in terms of their defense, papasok dito sa third, yun nga, nag 1-2-2 zone defense sila, and hindi inaasahan yun ng Team Piudoran, especially they sit out Espanyo. They want to rest Espanyo, pero parang yun na naging killer dito sa ating third quarter with that decision. And again, kudos to this coaching staff of Team Ligao making that a tremendous adjustment doon sa third quarter. And they took the opportunity na wala noon si Espanyo, kaya nagkaroon sila ng adjustment sa depensa, which has been a very effective one in this ball game. At yun nga, angat na ng 20 punto ito pong kupunan ng Ligao kontra sa Piudoran. Ano naman kaya ang magiging adjustments ngayon, coach, ng Piudoran para makahabol uli sa lamang ito? Yeah, kanina yung sabi ko nga, they have to at least regain that offensive flow nung kanilang first half. Espanyo must be the anchor of their offense. And ngayon, a little 2-3 nakahanap sila ng butas doon. Definitely, that's a good thing to do. Huwag ka mag-stay sa wing. You have to get that backdoor cut para ma-open up ka. And that's another yes shot. Wala kay Bellarmino. Pero partner, even if this Team Piudoran makes a wonderful comeback, or I mean, if the offense of Team Piudoran go well again, kung hindi sila didepensa kagaya nitong layup ni Bellarmino, may hihirapan talaga sila na makabalik dito sa ating ball game. So they need to double up, and they have to do that at this point in time now if they want to cope up
with this Team Ligao. Acoyado crossing over, dishing it out to Ibanez. At hindi naman ipinahiya si Acoyado ng kanyang kakamping si Ibanez. Ojada having a tight defense. So they really have to double things up. Lalong-lalo na sa defensive end for Piuderan para makahabol. Ayan na. 3-on-1 situation, and that's a very effective one, and to the advantage of Team Piuderan on that particular play. Wala nang nakahabol ng mga Tagaligaw. Hinayaan na lang nila si Arteta na mag-isa doon. Traveling yon. Traveling violation. So mapupunta ang bola sa mga taga-Piuderan, and they will have another opportunity para matapyasan itong kalamangan. Now Acoyado signaling a play, binigay kay what a beautiful, that's a spectacular play. Yun ang sinasabi ko, you have to start the offense kay Espanyo. Sino ba yung tumira doon? Si Ibanez? Yeah, I guess. And yon, binawi naman kaagad ni Arteta. Again, Team Piuderan is doing fine. Nakuha ulit nila yung offensive flow nila, pero ang kailangan nila is they really need to defend. Kick out pass. Wala. Nandun sana si Orada for that rebound, kaya lang alanganin yung position niya. He cannot control that ball. Ayan! Gandang play nyon from Robin Cao to Espanyo. Taking advantage sa unpreparedness nitong si Orada. Ayan na naman ang fast break opportunity. Wala! Straight but short. Oo. And that will end, partner, our third quarter of action between Piuderan na merong score na 78 at hinahabol nila yung Ligao sa score na 94. Ako, Bicol Cup 2022 ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Ganap Bicol. Tabang ora mismo. Atod sa indo ka na ko Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwaran ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Tara mo pala kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababangon o katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa maskara, wala kitisyon di. Ang pangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto. At nagbabalik po tayo dito sa loob ng Ligao Gymnasium sa laban ng kanilang team kontra sa dayo na Piuderan. At ayan, nakikita natin ang big man ng kanilang kalaban na si Espanyo.
At yun na nga yung score natin. 94 ang na-enjoy na score ng Ligao kontra 78 ng Piudoran. We are now into the final quarter of this ball game. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan with Coach Kyle Andre Marilla. At sa courtside naman, kasama natin dyan ang magandang si Carmela Hernandez. Ito lamang po ang liga na namigay na hindi lang mga libreng jersey, libreng sapatos. Grabe. Oo. Sana all mapapasana all ka talaga. Oo. The question right now, partner, paano pag natapos na yung, pag nabigyan na lahat ng sapatos, ano na susunod mong ibibigay? Siyempre, yung mga commentator na, yung mga nasa panel, pasiwik-siwik kung puan digdi. Oo. Much to the delight of the production. Yes, of course. Dapat may sapatos din tayo. Meron Diba? yan. Oo. Ayan, kita mo? Ang gaganda ng mga tira pagka bago yung sapatos na bigay ng Ako Bicol Cup, di ba? That's Robin Cao for Piudoran. Tepones for 3, wala. And if I'm right, this is the first league na gumawa ng gano'n, na namigay ng sapatos. Remember, this is an 18 teams. Oo. Di ba ako nagkakamali? 18 teams, di ba? 18 teams. ang Just nilalaban. imagine how... Tapos sa 15 team, sa 18 team na yon, ilan ang players? Nasa 15. Oo. So 15 times 18. Kumpitin mo na yan. Anyway, ito yung replay natin. That beautiful finger roll ni Robin Cao. At yan naman ang kanyang kakampi na si Espanyo. And right now, partner, this is only a 10-point ball game. I mean, that's 12. Pero natapyasan na nga ng Piudoran ng kalamangan. Kanina umabot mo ng 20 points ang lamang ng Ligao. Pero if they double their effort, I believe na itong Piudoran na to ay makakahabol to. Kaya lang, hindi dinoble yung effort sa defensive end. Pero sa offensive naman, nice try for Espanyo, pero that pass was short, a bit short. Kaya nasa mga taga Ligao na uli yung bola. We have a whistle and mapupunta ang bola ngayon sa mga taga Piudoran. We take a look at these happy faces, happy people dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Dito po sa Sunflower, capital of the Philippines, ang Ligao City. Again, once we would like to thank Honorable Mayor Fernando Gonzales for having us here. That's a power shot. Pang ilang araw na ba natin dito, partner? We are on our day 12. I mean, dito sa Ligao. Sa Ligao, hindi ko na Lima na siguro, no? Oo. At up until now, gusto ko pa rin matikman yung pansit negro ng Ligao. Hindi tayo naririnig ata ni si Padi. Oo, si Direk Tagaligaw eh. Oo. Baka mapatikim tayo ng pansit negro. Oo. Sa Libon, mayroong pa-donut doon, di ba? Pa-donut doon. Baka naman, dito rin. Si courtesy of Mr. J.R. De Coco. Sir, salamat sa pa-donut. Dito sa Ligao, wala pang kahit puto man lang, wala. Sarado na kasi. Joke lang. Sarado na kasi. Oo. Bumili tayo nung last time eh. Oo. Anyway, there goes another beautiful play from Bellarmino to Maravilla para sa koponan ng Ligao. So yung mga viewers natin, partner, especially yung mga hindi taga rito sa Bicol, yan yung mga bagay o yung mga pagkain na pupuntuhan nyo dito. Oo. Pag nandito kayo sa Ligao, dapat matikman nyo talaga yung kanilang puto. Just along the road, the highway, na Maharlika Road. And syempre yung, yung mga kakaibang pagkain dito. Yung pansit negra nga. Oo. Yung sceneries, ang dami dito sa Ligao. Merong mga anong tawag natin dyan? Campsites. Oo. May mga... Yung anong famous na lugar na pinupuntahan dito? Yung Kawa-Kawa. Kawa Hill. Oo. Yun. Tapos mga beach. Meron din dito sa Ligao. Mga Virgin Beach Resort. Ay grabe. Nakapunta ka na ba sa mga Virgin Beach? Yung mga hindi pa discovered. Masyado. Oo. Mahilig ka rin pala mag-explore. Yes, Coach. partner. Kasi kasama din yan pag nag-scout kami ng mga players eh. Talaga? Oo. Napupunta kami kung saan-saan na mga lugar na may paliga. Na ano lang kayo, parang anong tawag dyan? Nawawala ka lang kayo siguro. And yun na nga, napupunta kayo sa mga lugar na hindi nyo akalain na mapupuntahan nyo.
But right now, ang team Pioduran ay nawawala dito sa ating ball game. Oo, ganun pa rin. Ang turnout, even though nakikita naman natin na talagang they are exerting effort. Kagaya niyan, Sodsod making that triple. At nabuhayan dyan ang mga taga Pioduran. Pero babawi naman kaagad itong mga taga-Ligaw with Oxima and Orada connection. Odiada bringing the ball. Siyempre ipapasen sa legit point guard nila na si Sodsod. Sodsod looking for a teammate. Nakita si Kao for that beautiful fadeaway shot. That's a baby fadeaway. What a fake. Wala kay doon naman sa Orada. kung dito, sabi mo, baby fadeaway. Doon naman sa kabila, grown man move. That's a grown man move. Wala kay Orada. At nakakuha siya doon ng foul, kaya he is being offered now with two free throws. We are under 6 minutes sa ating fourth and final quarter. Laban ng Pioduran at ang home favorite na Ligaw team. Oops. Mapapanatili ng Ligaw ang ball possession. Because of that last sequence, foul yun. At Number 27, Espanyol. Third personal foul. Second team foul. At yun, narinig natin yung ating arena announcer na Espanyol was called for his third personal foul sa ball game na ito. Orada will get back sa free throw line. Yes na yes, ang tirang yon. That one will not count. Espanyol. Minto ka agad dahil alam niya hindi siya point guard. Kao launches from behind the arc. Wala, pero nandun sana si Canino, pero wala din. That's a sorry miss. Oxima. No look pass. And that's a good find. Orada making that shot. Sodsod. Tapos din yung kanyang tira. And still a 20-point lead for the team Ligaw. Maravilla nasa labas na para kay Tongson. Tongson sa kanyang first attempt dito sa fourth quarter, wala. Nando naman si Belarmino. And a dish to his teammate Orada, was very ready for that pass. And right now, to make partner, that shot. I'll give a glimpse of the stats of our Ako Bicol Cup. Sige Itong nga. si Orada is the highest, this is the player who shoots from the field with the highest percentage. Kasi lahat ng puntos niya ay nakukuha niya from the down low and coming from assist of his teammates. Parang katulad lang yan ng isang DeAndre Jordan noon, Dwight Howard, na talagang they are above 60% from the field because of what they do sa ilalim. Compared to the other big man in Yes. sa league. Nag-iiba lang yung shooting percentage or yung field goal percentage mo pagka yung big man is stretch na tumitira sa distance. Pero ito na ang tumatakbong mga taga-Pioduran. Talagang Venus was chased down by Tuangson. Tuagnon, I mean. That's the second time around.
Laging nadadapa yung air conditioning natin dito sa loob ng court pagka tinatamaan. Ayan. So, si Venus mapupunta sa free throw line. (89-111) Ligao team dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Again, pasalamatan uli natin yung Libon for accommodating us last time. Mayor Das Maronilla. Grabe yung tao doon. Oo, partner. grabe. Saka Nasira daw yung isang pintuan doon eh. nasira din yung diet ko. Dami pagkain Oo doon. nga. Oo, nasira nga yung isang pintuan. Imagine. Thank you very much, Mayor Das Maronilla. Arteta displaying his touch. At yun naman, si Oxima, tinesting naman yung kanyang range. And that's quite a success for this point guard of Ligao team. Now it's Cao. Nakita si Venus. And siguro pagod na rin itong si Venus kasi halos hindi ito pinapalitan eh. Kaya nag-short na yung kanyang mga 3-point attempts. Pero ganun pa rin yung kanyang energy sa court. Talagang makikita natin yung kanyang perseverance. Yung kanyang determination to have this ball game. Pero dapat sila mismong buong team ganun ang will to win. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket. 114-91. 3 minutes to go sa ating ball game. Espanyo. Tukaw balik sa kanya and he preferred to shoot that triple. Oxima. Wala yung pasang yon para kay Tuagnon. Pero nakuha uli ni Tuagnon ang bola. And that's a fancy layout. Pero a little nagpamada pa sa ere, no? Grabe. Oo. And that made the crowd Oo, the crowd is loving that action. that made the crowd become noisy. And another beautiful shot mula kay Arteta. The trap around the layup. Pero wala. Short yung tirang yon. Ito yung version ko naman. Sabi ni Oxima. Failing to do that one. Ito naman si Canino. Kanino kayo sasandal pagka ganitong mga oras? Siyempre kay Canino for Piodoran. Grabe yung box out doon ni ni Sodsod. Cao to Canino, faking and shooting but failing. We are under 2 minutes sa ating ball game. And we are witnessing a display of skills as we end this ball game between Ligao and Piodoran. Time out muna. Mukhang di na kayo nagiging seryoso sa laro sabi ng coach. Sabi naman siguro niyan enjoy na lang. Coach, pag ganito, anong dapat gawin ng both teams? You have to enjoy every second ng ating laban, even losing effort to in the part of the team Piodoran again. Ang ganda ng mga start nila every time na meron silang game, but hindi lang nila nasusustain up to the last buzzer, and that is why they are losing a lot of games. Pero meron sila isang panalo kontra ngayon dun sa ating below 500 team na Team Covellar. So definitely
merong laban ang Team Puduran actually because of the presence of their players, good players like Espanyo and Venus and Cao, and yung iba pa si Odiada na nagparamdam din during their last game. Yun nga lang talaga ay kinakapos sila hanggang sa huli, sa dulo ay kinakapos sila, and that is why they are losing games. Do you think na kulang sila sa tao? Or may mga na-mention kang players kanina, dami, pero kailangan ba nila na mag-add ng mga mas ano sa tingin mo? I guess it could be a proper adjustment to you add up of good players, pero itong lineup nila, there are pretty good players, pero yun lang, the adjustment I guess and the effort must be there every second of ball games na meron sila. Okay. So, yun. But right now, ito na naman ang mga Tagaligaw with Shane Lim handling the ball. Papunta kay Ungson. Kick out pass. Wala. Ang tirang yun ay Star Lim. Ito na si Acuyado. And kala ko idadakdak na nitong si Kanino. And again, this win of Team Ligaw will shake the 3rd district standing because magiging 4-1 na sila dito. And remember that Team Ligaw, they beaten the top seed team which is Team Libon. Ayun. So anong magiging epekto niyan sa kartada ng ating 3rd district standings? Makikita natin yan sa mga susunod na araw. Ano bang magiging epekto niyan para sa labanan dito sa 3rd district now that Ligao is winning in this ball game. To the delight of the crowd, eto aking version. Parehas kayo kapos sa dakdakan. But the crowd is loving it. Yeah. They love it. They love it. And I love it too. Pero ayan, ang score po natin, final score is 116 for the winning team, which is Ligao, and Puduran naman 100. Dito po sa unang matchup natin sa Day 12 ng Ako Bicol Cup 2022. Abangan po ang ating next game between Jovellar and Pulangi. At yun nga, partner, yung sinasabi ko kanina, a good outing once more para sa Team Puduran. Yun nga lang ay kinapos na naman sila. They started this ball game na maganda yung kanilang offensive flow and the defense. Pero with the adjustment of Team Ligaw putting a 1-2-2 zone on that half court defense, dun na medyo shocking yun on the part of Team Puduran. They don't know what to do or how to break that defense of Team Ligaw, kaya nga nabaon sila doon sa 3rd quarter frame. Yun. Pero ganun pa man, yung ating Goliath versus Goliath ay nag-take effect pa rin sa labang ito. As we see or take a look at the highlights of this ball game. Okay, so that will be highlight. Highlight kasi isa lang. Akala ko sunod-sunod na eh. Of the ball game. Binibitin tayo nitong mga kasama natin dito sa Tech. Anyway, mga practice pa lang naman yan, sabi ni Sir Christian Calleja. And we are now taking a look at the Team Puduran. Photo op muna, sabi. Every team dito sa Ako Bicol Cup, nothing to be ashamed of. They're putting the work, they're putting the effort. Yun nga lang talaga. Ang sukatan dito kung sino yung magdo-double up, sino yung mag-i-exceed sa kanilang kung ano yung basic na ginagawa nila. Yun ang nagiging labanan dito At kung sino yung aabot sa dulo. Okay. So, ito naman sa yung turn naman ng mga taga Ligao. Again, 4-1 na po ang kartada nitong Ligao. And meron pa silang isang game na natitira para sa ating first round of elimination. Tandaan po natin mga kasurog na each district, dalawa lang ang uusad papasok sa second round for another single round elimination. And pagtapos nun is top 4 of that top 6 na nakapasok sa second round
will advance to the semifinals, and of course, the winning team for the 2 semifinal matchup will advance to the championship round and will try to get that 200,000 pesos cash. That whopping 200,000 pesos as the first prize ating laban dito sa Ako Bicol Cup. And we're just waiting for Carmela to have the Congressman Saldico Kasurug player of the game. And right now, Carmela is ready. So Carmela, please come in. Kasama naman natin ang Kasurug player of the game tonight. Walang iba kundi si Jason Orada, scoring 31 points, 15 rebounds, 4 assists, and 2 steals. So Jason, how does it feel na ikaw na naman ang player of the game tonight? Ano lang same focus lang naman lagi ako Pag nakatungtong sa court, hard work lang, communicate sa teammates, makinig lang sa process ng coaches namin, yun lang. And this is your chance. May gusto ka po bang pasalamatan or a shoutout? Salamat sa sumusuporta sa amin, lalo-lalo na kay Vice Mayor JP, David, and sa mga community ng Ligaw. Yun lang. Thank you, Jason, and once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Kyle and Coach Morgan. Maraming salamat, Carmela, at ang ating Congressman Saldico, Kasurug player of the game na si Jason Orada ng Team Ligaw. Once again, congratulations sa kumpulan ng Ligaw. And ganoon na rin sa kalaban nila na Team Piuderan. At dyan po nagtatapos ang ating unang match-up. Again, abangan nyo po ang susunod na laban between Jovellar and Pulangi. Magbabalik po kami ni Coach Kyle Marilla dito pa rin po sa Ako Bicol Cup 2022. Dyan lamang po kayo.